Now cheers, Deborah. So, mayong... Dito na bro? Ay, dada. So, mayong hapon siya tanan guys. Today is a day. Kasal sa mong amigo na si Van Guerrero. Bruh. Sumusod kayo pre, sa ito ang kasal. Ano kaya na nagsutin ako itong the other day, I told you, I told you. Nagbok, tingnan. First time ko na apel kasal guys. Malikod ko. First time ko kaya apel kasal. Kita na si Siyambray. Wala pag mo ka pangurus. So, Amazing. Kuya, ano eh. H3, tal-EDP. Ano ko? Tama ito pinakadatos palada. Abot kay... Nagbakaon pag mga manok, masunoy. Please do like and subscribe Jake TV on Facebook Ako and ang channel ako, Master Jake Vlogs. Master Jake Vlog. Ang Boss Jake TV, pag seryoso. Pero dito na, kwarta. 1,000 bro, mag-direct lang bro, papabugas lang ba? Basado yung kami, basado yung mga bago, bro. Turo ko sir. Ato i-sure niya para naglisod siya siyang litok ba, kaya ngipon bagong galit. Hungaw ba, hungaw? Matanggal mo dali. Di matanggal. Di, dapat ang gano'n yung veneers na, naka-veneers. Naglisod ng mga storya kay Urag Hungaw. Kaya man akong bago. Kilo. Hi Han, this is my bow. Bruh. Although loneliness has always been a friend of mine, Sure na gano'n. I'm leaving my life in your hands. Hand. People say I am crazy, that I am blind, and how you got me blind and still a mystery. Ako siguro yun. Wow, man. Practice sa swimming ka. Bakit gani ko? I can't get you out of my head. Chat GPT mo na yan. Don't care what is written in history, as long as you're here with me. I don't care who you are, where you from, what you did, as long as you love me. Tanggal yung ibon mo na. Ulagpot dog. So much, more than words. Do. Bog, saan ko ni Bog? Last na kong word kay I love you so much, more than words. Do. Oy, Hey, Salik tumagan na eh. by the way, I'm Oliver ang check. Taga na po na sila po sa bukid na part sa Labaw. Mandog. bruh. Okay na lang Davao yun. Layo mo gito nyo ako, di ba? Part na po, pre. Okay ra ba kung sanina, pre? Okay na kayo, pre. Ni match ba sa mga display? Brown, Hindi masaya na raw niya ang imo mga commitment. commitment this day. So ako may mag-talk sa best man karon ako ibuhat rin chat GPT ban. Ako ani. Guys, na namong pinakadato rin sa Ako si Roderick. Yeah, say hi to my vlog, man. Hi. I love your silk dress. Yes, of course. The see-through and all. Mali Pacquiao. Great siya, no? Madam, kumusta naman ka, madam? How are you? Ay, hi vlog! Welcome mga kapadyak. Welcome sa ito ang episode for today. And we will have... Ikaw mag-closing ron. Ikaw mag-marketing. Sir John closing, oy. Sir John ang closing. Yung mga ilado nga mga nakita diri. Sorry. Koneksyon ba katunog live eh, siya itong nangiposil. Only mo rin dapat. O karon, hairstyle. Karon, sa karon sa mga ilado nga. Actually, distributor guys. Isa po sa pinakagahing vlogger and public announcement. So timing kay guys, hiringon si Van nga intimate daw yung wedding. So murag na sa mga 200 ka mo kayo bisita dire. Guys, let's start na. Each and everybody starts loves their dream of finding the
Mrs. Delia Ayano. Yes, ako ng mama. Plug guys. Mr. Bander Angkan. Mr. Our beautiful bride, Miss Cindy Bogotano. Love is an open door that takes us to an endless possibility that we can share together and explore. Person like you. I love you so much, more than words can tell. Your round of applause for Brian. Ladies and gentlemen, for the first time, let me present you Mr. and Mrs. Van Yemere and Nancy Gray. Guys, bago rin ng mga ilang kasal. Congratulations, Van and Cindy. May kipagapaak ni Van sa iyang abit. Go, susunod yung wedding, go. Actually, that's great. Congratulations to Van and Cindy. Hoping all the best for you. Yeah. Wakalahot tayo. Mayo. Ray, what do you say about the wedding, man? Grabe. Kakakilig. Wedding ceremony and sign. Okay kayo? Ang biga-biga. Friends, come on, friends. Kita sa imuha nga noon. Lapit yan. A few moments later. So, before na ito mag-close sa wine, ano may isulti ka tayo sa message. Ako siya isulat kaya medyo, wait, So, good afternoon everyone once again. I'm standing in front of you, representing sa mga friends of best friends ni Juan Guerrero. Okay? So, palagpakan si Juan Guerrero, guys. Sa pinagkanyang friends, of course, pinagkanyang friends, ito na tayo, si Juan Guerrero, grabe kapag kaon na So, I'd like to make a shout out sa mga group chat ni Juan Guerrero. Grabe sa wedding, grabe kasama ang GC. As in, grabe, pero by the way guys, before anything else, see you look stunning today. And of course, Van, you look so lang. So going back sa mga nag-grant kayo ng GC, I'd like to make a shout out sa GC nga nanatay ka sa kasal. Okay? Ako ito ng GC na mention group chat, hindi ako magulo sa GC group chat na siya. The first one is a better together friendship. Actually, a better together friendship is an international group chat. Consists of friends or people na nasa UK, Australia, and every home solution. So nabuo rin siya ng GC is because sa mong lifestyles family. So I'd like to make shout out to Jim Dito and Cindy. Please come here. Okay. The second GC na namin is ang ASPO. ASPO means anak sa pobre po. Hindi na may sulti ako. Pero lahat na sila, tingnan mo kung wala sa sila, okay? The third one
easy is ang Team Hugo. Pero may Team Hugo, pwede pa magkilawag na rin. So, kaya natin sa iba shout out eh. Mainit sila ng members. Okay, so, maybe next time, asa namin kay Kaliban, nakikilang ni Ivan, way back, 1991? Pero kailan ni Ivan because sa youth for Christ. Shout out sa Focus for Christ. Jake, gusto ko mag-singer sa inyong banda. So, ito ang sawa. Kaya mag-singer. And I think kung kailan mo Ivan, ito yung tawag sa Kuya-Tino. So, during that time, nag-audition siya na tayo mo, man, this guy is a pro. Ito nag-start ang friendship. Okay, kapag years Ivan. Okay, and then, of course, sa good Samaritan, so, nag-start ang friendship. Nag-start. O niya, of course, nakita ako sa worship team, sa dance team sa naman. So, fast forward so many years, nag-stage yung me sa akong friendship kami ni Ivan. Grabe ang pagka-close in front ni Ivan. And, pero let's not focus on the past. Talagang mga past relationship ni Ivan, kabalon yung kami shoutout sa kasawang Christian. Okay, talagang mga past relationships ni Ivan, kabalon pero let's not dwell on the past. Because the life today, Today defines the future. okay. So sometimes the life that okay, so on a serious note, guys, this is a serious note, okay? Let's talk about loyalty. Can you tell the person beside you loyalty? So walang pakita ni Juan, si Juan is actually a loyal friend. He's a loyal guy. Tapos hindi ako makita sa ilong. Pero loyal na siya. In fact, many years ago, like almost every day being kasama ni Juan. Until such time na about me na naputlan ni kuryente sa balay. But this time, ikaw siya naputlan ni kuryente, dito di ako siya matulog sa balay. Maybe some of you will think na grabe ko over na kung kaya ng friendship, pati ba na ako, naputlan kuryente, hindi ako matulog. Diba? Pero sa kuha, nakaibang ko nga, that one is a gem. Gem, di ba? Exercise pa sa gem. A gem is a rare kind of friend that will stick with you for the rest of your life. What is it, guys? Okay? That is bad. And the same thing. This is me telling you that you found yourself a gem. So I'd like everyone to please stand and get their glasses of wine when you guys. Let's raise our glass of wine and join me in wishing the lovely couple the journey to forever and ever. Everyone, let's say to forever. Congratulations. Cheers, everyone. Thank you very much. And now, may we have a message from Go Samboy! Boy, we love you. I know God, where to go, mag-listen to ko, napunto ko sa bottom part. A few moments later.
guys, that ends the wedding day of Van and Cindy. So it was a fun night. Ato interview ang mga tao dre. Go! What can you say about the wedding? I was a superb wedding. Congratulations, Van and Sid. Daghang salamat. Busog kayo. So, balik na sila ba? Kamusta yung ikaw? So that ends the vlog, guys. Thank you for watching. See you sa next wedding. Ako tiyan! Pre, shoutout sa Mandog, pre. Mayong gamisin nyo tanan. Bye-bye vlog. Bye-bye, subscribe! Di madunggan. Okay na, madam? Balik na ulit. Che. Dapat makakapinan siya. Kaya nga mag-drive pa man na siya para active ba? Kasi pumunta na kasi mag-drive. Okay. Ano, tawag mo daw? Daw, lagi na rin ang yaman. Oh, kapita. Di madunggan. Ay nako yung mga tropa ni. Kape ba? Magkano ba? Ulis Negos. Convoy na ta. Convoy. I-bless this ka ba nito? Ninong magbuka. Ninong mo ba? Ninong magbuka. Ninong mo ka na dua? Kaduha? Oh. Kaya na ito ni 1,000.